Hello! So, karon kay nakoy guest, no? Ako man permi mong guest. So, si Blanche! So, karon among buhaton nga video kay my niece does my makeup. Ito na eh? Blindfold. Oh. Siyempre, Mars ako. Blindfold. So, go. Si Blanche, maoy mag-blindfold niya. Ako yung make-upan. So, let's start. So, guys, nakaandam na mga gamit, mga brushes, mga glitter. Brought to you by... Ano mo? Tingnan ako sa akong vlog. Hindi na, pagko kayo. Nagkito na kumatan. So, ikaw bahala ha. Mag-start na me. So, Okay. So now that I'm blindfolded, I am gonna... me, ano? So, mag-start na siya kuan sa kuha. Okay. So, Kasi una. atong sugdan karon sa iyahang foundation. Okay, nara, foundation. Tara, Ako nara, yung nara. mukuha. Ako yung mukuha. Abangan ka. Okay. Kailangan ka brush. No, I'm gonna do this. Mahinaw ba? Alam ba dyan ko, oy? Sige, ato na sugdan. So, ato spray. Okay, kana lang sa... Asam ni butang, oy! Okay, natagak na ang tabon, as you can hear. Go. So, ato na siyang i-spread. Load kayo kay wala nang hinaw sa iyang kamot. Hindi kaon pa siya skype. Pero na, oy! Spray picture ko. O, dara, napin na ako. Basa-basa siya. Asang naong ni Camille. So, ang ilong na. So, dali ko masugod. May kiko ano eh. Bikas na po. Taro nga. Mahalo ko ba basig? Sakit. Asa mo liway? Daday. Taro nga. Basig matusok na ko yung mata. Hindi yung masakit. Okay, darayan ko yung ilong. Yung dali. Asa yung antang. Kuwang man. Kira adan. Saan naman ito balik? Okay, tara balik. Ako na lang ipadawal ng foundation. Ang foundation, kaya importante yun siya. Dili kayo makita itong mga... Atong mga sumpa dali sa tong naong, no? Ako yung nag-makeup. Pila ko, nice kayo ni Mil. Kasi hindi pa ako kaysa sa iyong gulo. Let's see. Oh, tap. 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 Buntay. Up, look up. Matusok pala akong mata. Look up gani! Para makita na ako. Look up. Okay. Sa agtang, kita ko ba yung agtang, guys? Go. What's a good? Ito na itong kilay ko pala. We'll start a new fresh. Mara Mara kag-massage sa. Be. Kilay. Give me the kilay. Wala. So, na na to! Sige lang, skip. Please skip. Wala ko pagkilay. Hindi ko pagkilay. Gigail lang ko karang eyeshadow nga black. Ano ka black? Oh, black. Ano ako nang panamdaan? Okay. Nani? Ano yung black tayo? Nani black? Bali. Yo. Saan yung kilay? Dala yung kilay. Pika sa tao. So, gani. Ay, sa liyog! Ayaw ba? Ako na nag-trace biya. Pikas ko rin. Bon eh! Tara, day. So, sa right side na sad. Go. So, dali. Kaya kaya niyo? Spread. Yung nagtanong. Wala, lagi ka po yung gaya ulo eh. Magbutang ko. Ayaw ba? Wala lagi ko kita. Promise. Block. Karoon, gaya kong elf brush. Charot. Kamal kong elf brush. Wala. Nga, butangi brown gamay. Ikay butang, uy! Asa mang brown? Brown? Butangi brown. Sa dark. Dili kayo. Hindi kayo? Brown. Ito no, dapat ako yung mabutang. Mo galing, sabihin sa. Hindi mo butang naraan ko na. Palit. So, I guess this is brown. this is brown, guys. Is this brown? Bahala na eh. Okay, biyak. Si brown, kasi naka-brown na. Sabay. Asa yung ilaw. Butangan natin siya. Sa din nga, shadow nose sa light. kuan. Nose light. Okay, nose. Diba? May ko sa feel yung right sa ibang ano. Sa ibang hands. Kita mo psychometric guys. Sabi mo sa liba. He is psychometric. Okay? Kung ano to sa pikas kay wala kayo ma-define yung nose. Okay. Karon guys, eyeshadow na ta. Akong gusto nga color is kanang orangey na may pagka-brownish na I don't know. Pero kana akong gusto and nag-guess ko murag
Ang color kay... Kani siguro? Brown? Brownie? Ganun ka naman ang brownie, nandili! Kuya, sayop na naman ko. Oh, kali dapat si mong nose. Nose line dito, dapat. Ay, si katawa. Bago hindi ka rin. 2, 3, 4. Ika, 1, 2, 3, 4. Ika, 5th. Siya, ika 5th. 5th sa pinakalas. So, ay, si Piyaw. Sige, Piyaw. Ang ko dahil dahil. Okay. Wala. Tara, guys. Nakuha si mga tago. Asa di ko na pintal. Okay. So na to. Pakita, balik na to ha. So, 5th to siya sa pinakalasa. 5th sa pinakalasa. Pika sa pagka. Sa matagang kaniti yung palit. Okay, yung hapit na ta. Next, kay. Ang gusto na ko nga, i-paris ano yung color kay. Sakit ni, orangey red, no? Orangey red, orangey brown. But okay, sa ang color, karon kay, kaya nasa ko orange. Pag-guess dito. Ay, sigas, kani ang orange. Color ang hikapon. Nanguha ba ako sa kong ganyan? Yoks! Sabi daw, sigas. Okay, karon to para blush. I need for blush. I need the blush. Wala ko blush on. So, ang atong buhaton nga blush karon is drunk blush. That's Nadine Lustre, drunk blush. Bigas. Asan to? Hindi ako. Okay, so this is drunk blush. Look the good, feel the good. So, drunk blush. Okay, lipstick. Wait, lipstick? Lipstick, opsoy, oh? Opso? Nani mama, kuha yung gabi eh. So, let's just use a lip tint for the lips. Pucker up. Ay, sige. Yun ito na oh. Wala lagi! May lang ko ano. Ayan. Diba? May ko sa. Okay, I'm done! Wait, highlighter? Na. Asa? Highlighter? Wait a minute. Ipeng ma-edit. Ako na likon. Pero, nananadan. Nana ni highlighter? Okay, so ato ng highlighter an iyang diri. You know, there's never too much highlighter. Ana akong pig-agaw. Okay, pikas. Pero, Sa. Pikas na lang. Kuni. Karon, utama na to iyang ilong o highlighter. pero. So next guys, kaya ako na siya mabuhat niya ano. Challenge. Puli lang gud. Ang gani. Okay, puli. Ako gani sa. Mahuro na ni highlighter sa iyang naong. Puni na, dapat ako yung mga ito. Okay. Okay. Ano highlighter man? Dapat concealer. Ay, contour. Dili, highlighter. Buti ka na ako. Ako lang make-up. Okay. Diba dapat ang make-upan ang ma-surprise? Ano? Ako ma-surprise ano? Oh my God! Light! Nasa daw? Uy! Okay ra! So ako na, mabuhat niya ni balik. Hey guys! Ang dami blanch. Bigay kong foundation, di paliog. Dala. Dala! Asa tong brush? Ano sa nga brush? Ang kuan. Kaninda ko? Dili. Kanang meron flat siya. Ang kuan. Kani? Ada. Kani. Muna. Oh, money. Oh. Okay. Go. Excited ko. Ako di. Excited ko katong ako yung nag-makeup niya. So, man mo, oy! Canvas! Ako na sa ipintalan niyang naong. Pagdali. Kuwang tingin yung mga foundation eh. Di ba na parang color sa akong naong? Be. Kuwang, oy! Wa na! Kaya mo ba? Kaya mo. Ay, pati asa ko na. Ako yung oy! Oh, yun sa na ni mo, oy! Ako, be! Na? Yung mong gilagsik-lagsik. Ano? Palo-palo ka sa akong Ano sa? pick up mo. Oo. Ako na! Sama na, ay! Si Chan, oy! Sama na ba? My mother? Basin. Magay mo siya sa ko siya. Ikaw. Go, tagay ko kuan. Papa, niya, tanong na! Ay, pagbuot lunch. Ikaw, diya! Kita. Diya! Ding, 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 ding. Sama niyo ba tayo? Dali. Okay, go. So next is... Sama. Ako na ng buhok sa. Ay, sorry.
Next is kanang setting powder. Setting powder. Wala, di ka bitong yun. Aww. Bukod na kato ko na. Laghan eh. Oh! Mong gihurot! Taga ka iring. Mana? Sa agta. Next is, dito na kanang contour, contour bit. Sa contour. Asa man ani? Kaya bibili na nga kanang kuan. Nagduha sa kabuk ba? Oo, okay. Yung mao. Mao na, duha gyud na. Kaya brush kanang dako brush. Ito ko mga brush. Kani? Kani? Because then, Ang ganda. Bugas ni mo eh. bali mo din akong gikuan. Kasi, hindi ahak yun eh. Ipikas din ito. Ang sabi eh. Parang imong makeup yun kaysa sakop. Diba? Thanks. Di ko na di mo. So, ang jawline din, jawline ba? Jawline ba? Samat yun. Oh, may nalang mo mag-jolly. Uy, ang sabi ni. Why? Ang sabi ni ka kong ilaw. Ay, ginasasam ni Gikas. Ako din mo kamot. Basin. Okay. Nose line, tanaw, nose line. Ang sabi mo pala yung Ano to palit? Kana? O ni? Pagka-shadow na taas ng brush. Which brush? This one? Kumok, ano. Kurugan pa ta. O siguro kasi kaya ibulaway ba? Failed na ka. Ano ba? Draw. Kana? O ni? Uy, di ba na ako mata? May balik. Dara, oy, ipa lagi. Dara, oy, asa ko ilong. Oh, dara. Basta. Close your eyes. Mala ka dahil kapoy mo eh. Wait. Next is. Wala, mas indot siya. Ano na nawag din? Mamsi. Mamsi. Naman, magundi. Asa yung mata? Hindi na sabi. Ano, magtusok ko na kumata. Ano to? Ika-4. 1, 2, 3, 4. Very good. Pikas. Ito last, ang last. Naku, gilas? Yes. Asa man, uy, ito pa na. Muna huwag ka na. Close your eyes. Mga pilang salida nga, apokalipto. Sige, text mo. Ana siya. Ayaw ko si Kia makeup. Oh, fudge. Namot na ko ni. Close. Wala ko na ako. So, asang brush atong dako? Ito na i-set, tanan no? Close your eyes. Dollar. Great, ako bugas. Ito yung set? Yun naman yung pag-set. Ana, di na. Sure ka? No. Pakukoy kilay, pakukoy lipstick. Sino mi? Ah, ito, kuhan, lip tint. Isko, tinaghan. Ito na. Okay na, kumadaghan kayo. Kawan na yung powder ha. Laban lang, babe. Pikas. Kumakadiman inyong antik. Kumakadiman inyong antik. See, and then close your eyes. Oh, sige, close yun. Na-close na ganito. Sakit. Sorry, darling. So, lip tint. Ay! Highlighter. Ano ko si It? Saan highlighter? Ana lang puti, no? Oo, yung batik kayo. So, i-highlight na natin. No. Wala kayo siya. Kaya mo ako nagkakaroon. Pero na! Yo, Cloudboy! Di mo na ako eh! Dali, babe! Imunta ka sa kwan. Dip. Kilid. Kilid plus. Okay, dito yung hirap. Torture me. Pikas. Magkuwangan po. Pikas, ibalik. Sige pa, laro ka na. So next is, okay na ni. Okay na, day. Okay na kayo. So, Siguro na kung well, lip sa taas. So, ako na itanggal ang blindfold. Nahulog ito! Kahanap! Mga yung gibuhat na ako, guys. Hindi ba mo ako? No noise! May clown! Marunong ka lang. Sabi ito, killer sa kansa. Kalang Pero nice, in fairness. Kalang ko sige tawag. Halloween ba? So, comment down below kung kisay mas nindot yung makeup, no? Comment down below and don't forget to like and subscribe, no? So, ano lang kukutob. So,
Suma itong buhat ng video. abangan sa among next nga video. Ya, comment sa mo ha kung unsa yung ganahay pabuhat among duha. So, bye-bye. Thanks for watching.